Umaapaw ng repolyo ang truck na ito sa Ifugao pero ang lahat ng yan itinapo na lang sa bangi ng mga magsasaka nitong nakaraang linggo matapos mabulok dahil hindi na ibenta. Malaki na raw ang dugi ng mga magsasaka lalot dalawa hanggang tatlong piso kada kilo na lang ang bentahan nito dahil sa oversupply. Sa kabila nito, walang aasahang ayuda ang mga magsasaka mula sa Department of Agriculture. Ayan yung ano, ayan, yung, alam mo, it, it, aside from I love gulay, <laughs> ah, di ba? It really breaks my heart pag nakakakita ng ganito. Di ba gutom tayo? alam mo yon yung issue, di ba meron tayong, meron tayong tinatawag na taggutom tayo? Eh, na, naintindihan nyo yung ibig sabihin? Ang laki ng problema natin, number one sa pagkain. Di ba? Pag ang pagkain, food supply, food security na ayos, gumanda, yung katulad nyan, ang simpleng mga problema, hindi magawa ng solusyon. Isipin nyo ha, hindi tayo kulang sa supply. Dadali na lang sa Metro Manila. Bakit itatapon mo pa? Bakit hindi gawa ng paraan ng gobyerno na madalayan sa Maynila at ibenta ng mura? Yan ang solusyon, pagkain. Bakit? Ano sagot ng DA? Walang ayuda, walang walang pantulong sa mga magsasaka. Pero tinaasan ng budget ng DSWD. Pero tinaas ang budget ng Dole. 'Di ba? Tinaas ang mga ginagamit ng mga congressman para sila ay makatulong sa kanilang constituents. Nagtaas ng budget ang gobyerno. Sino nagtaas? Congress. sino Sinong gagamit? Congress. Pero yung problema sa pagkain, eh ito yun eh. Isipin mo, masolusyonan yan. Hindi mo na kailangan bigyan ng ayuda ang tao. If there is enough food, or there's a food security na sa mga bawat Pilipin isipin nyo ha, tinatapo na yan. Mura na lang mapupunta na sa tao yan, magchachapsuy na sila. Di ba? Hindi mo na kailangan ng gumastos ng malaki. Hindi mo na kailangan ng ayuda. Hindi mo na kailangan ng, ng kung ano-ano pang tupad-tupad dyan. Kasi nga may pagkain na eh. Iyon naman ang basic eh. Pagkain. Bakit inuna pa yung mga pangsuhol? <laughs> sa taong bayan. Culture. Kay DA Secretary Francisco Chula Aurel na mismo nang galing, walang pondo para sa cash assistance. As of now, wala dahil uh, we are, technically there's no fund to help them. As far as cash ayuda is concerned, I'm, I'm actually not a believer in that. Eh. Uh, I'd rather give uh, uh, farm implements no like seeds, uh, fertilizer, something else. Para tugunan ang problema sa oversupply, plano ng DA na magtayo ng post-harvest facility sa susunod na tatlong taon. Tinalakay ito ng ahensya sa sectoral meeting kasama si Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang kaninang umaga. Kabilang na raw dito ang 5,000 pallet position cold storage para sa high-value crops at mga gulay. Pero isang bilyong piso lang ang pondo ng DA para sa cold storage ngayong 2024. Kaya sa Luzon lang muna... Ito. Grabe, no? Ito ang solusyon. Oh, cold storage. Pero isang billion lang ang budget. Di ba? Eh, asa na ibang budget? Nandun sa Tupad. Nandun sa DSWD. Na ano, gagamitin ng mga congressmen. <laughs> Bakit? Nila kailangan yan. Siyempre, malapit na ang eleksyon. Kailangan iboto sila ng constituents nila. So kailangan magdala sila diyan ng tupad, ng ayuda. Lahat-lahat. <laughs> magkano? Tanoyin ko kayo. Magkano yung itinaas ng uh, House of Representative? Magkano yung kanilang itinaas? 450 billion. Kaya don't tell me walang budget ang DA. Eh, tatalagang ta walang budget ang DA. Ibig sabihin, Don't tell me na walang budget na pwedeng ibigay dyan sa DA para gumawa ng cold storage.